Hi guys! For today's video, so ayan, mag-aral tayo mag-drive. Nakapag-try na ako pero 2 beses pa lang. Pero dito lang yan sa dito sa Maymayon, no? Sa Maymayon, dito sa Legazpi. At mamaya ipapakita ko sa inyo dito yung malaking Mama Mary na sa likod. Ayan, magandang spot pa yan dito. Magandang pasyalan. Yan, no? Haba. So ayan, mag-aral tayo mag-drive. I-down mo. Down. Sige. Tapos ilingan ko na sa likod kung may mga wala man. Wala. O sige, diba? Ano sa pinaka... Alat lang, i-ano ko siya. Ano po dyan? I-preno ko? Preno. Ilang mo muna sa likod kung may buwan. May motor. Alat tayo pa, day muna. Hindi pa. Di ba pa ganun? Hello. Sige. Guys, nakakatakot naman to. May, bike. Pabaya lang. Bike. Sa preno ka lang mag-focus. Aday ka mag-asa. Preno. Oo. Butas-butas lang. Sorgab lang bakaan. Ano? Tapos pag, alimaw, iyaw ka na duman sa left lane, ipantay mo naman ang luway-luway. Pag maandar nakita lang. Pag maandar nakita ko, haliun ko yung pining sa preno. Oo, luway-luwayin mo na nga ni. Tamas kita naggagas, taga-andar. Sige, butas eh. Luway-luway. Butas. Oo, pati duman. Kanan ko na yun eh. Iduman mo nga sa pinakadulo. Ayun na, dulo sige. na, pinakadulo. Hala! Sige, kaya nga doon nga sana. Naka-brake ka man? Hindi man ako naka... Okay, doonan mo ang brake. Brake nga. Sige, bako ba na Ari! Doon lang nga. Bako man papantayin mo na. Okay. Pantayin mo na. Sige ka sa gilid. Sige. O, digdi nga. Hindi na Lolo! Siyempre, dudoonan mo sa preno. Papantayin mo muna. Bago ka mag... Okay. Bago ka mag pantay mo muna. Sige, balik ka na digdi. Ero gani. Gas. Left kidet. Left kidet. Okay. Diretso. Pantay ganun. Magas ako. Sige, gas ka. Naka pa Okay lang yan. Nag-aadal gani. Sige, diretso. Nakapindot na ba? Okay. Sige, diretso. Diretso. Gas kidet. Pantay. Amoy yan ang tahaw. Left kidet. Right kidet. Left kidet. Isus. Kasabay ka no. Nag-aadal mo dito Preno. Sure. Preno. Ay, so preno din. Hindi ba ako nag-gas? Sige, idara di gigiray sa gilid. Okay. Pag-aram mo ng... Preno. Okay. Preno nga. Ayan. Hindi pa mampantay. Kaya nga, pag-aram mo ng... madali ka na dig sa gutter, ipantay mo na. Left pa, sige. Okay. Pantay. Diba yung Yay! Sige. Pindot sa down. Tapos, hindi po kita duman nakakaduman. Iyo nga. Mahaba ang Muya mo, so mag-ikot ka dyan. Ay, hindi na dyan. Kasi may mga sasakyan. Unto nag-aadal talaga ito. Astig, no? Saan na yan? Abilmar. Oo, yung eskwelahan talaga. Wala man na auto. Nag-aadal man ganyan eh. Ay, dapat yung magin sa ikot. Sa bilog na siya. Yung nga pag isa makatakot to. Feeling ko mababangga. Talaga. Di ka pa... Paano? Pag alimawa... Matibayin siya. Tapos pag alimawa, aram mo na magilid. Din. Butasan mo Tapos itong aragongan maikot. Pag arog ka ito, butasan mo lang sa preno. Tapos alimawa, aram mo na. Luway-luway mong ibalik. Dahil paglingawan ito, mabantay ang ito mas gurang pa isay mo. Sige na. Student driver. Kaya nga. Dali na. Ay. Pabiyain ng tanggas ta maubos. Sige na. Okay na. Okay. Ikot naman tayo guys. Pantay. Gaganunin ka? Pantay. Balik dyan. Balik. Tikti. Tikti. Ala. Makatakot na. Pantay mo ulit. Sige, diretso. Okay.
Di ka nga mataranta. Tanatataran naman ako. Okay. Diretso. Okay na. Ngayon, luwi-luwi siya na sa gas. Mas tinuro ko sa mo. Mag-focus ka sa ano. Di ka mag-focus sa camera. Sulay, hindi tigiling ko. Yan ang hinan ko. Uy. Preno, luwi-luwi. Butasan mo ang Uy. gas. Preno. Oh. Diretso. Dumang kita sa may truck. Pantay. Oo. Sa pantay lang talaga ako. Oh, luwi. Butasin mo na. Oh, gilid na ulit sa dati. Oh, ang preno na yung paglingawi, ah. Preno. Ah, luwi-luwi lang. Luwi-luwi lang ang preno. Madali, araw lang talaga. Okay. Oh, ganyan. Sige, gilid na pag-edit. Dit pa. Oh, pantay. Pantay mga. Ano yun? Pantay mo. Aday pa ng pantay. Oh, preno. Ikaw ta duman. Iyon dayo pa na ano, sige. Ngayon, day ka na mataranta. Buti. Sa, ano ka lang, day ka mag-gas. na. Oh, day ka Hindi ko mag-gas. muna ano na eh. Day ka na mag-gas. Oh, butasan mo lang sa, ano, preno, kiluway-luway. Nakabutas ako. Oh, di mag-preno ka. Preno. Oh. Oh, bago ka sabi, sige diretso kita. Balikan mo rin. Oh, diba? Oh. Di ka matakot, may preno nga. Oo. Pag ano. Oo. Oh, balik ka. Ayaw mo sa nakaan. Ako na ganun. Oh, sige. Tapos ini. Oh, diretso. Duman talaga sa pag-ikot kasi kan sutulong Kaya sabi mo. Kaya nga, diretso na. Labas ang tanay ni. Sobraman butasan mo. Preno. Teka muna ako makaparabas nga ni Marigit. Tara plus ako malipot. Higi. Diretso. Oh. Prenong diet. Oh. Focus ka naman sa preno. Okay. Oh. Sige duman kita sa Sige. may kahoy. Gilid sa may kahoy. Preno ah. Sa preno lang, di mag-gas. Sige. Yan, gilid ah. Preno ah. Di pagpasagyad ang raid ah. Sige. Duman sa may kahoy nga, pantay duman. Oh, tiko na. Tigti ko man Ay, good. Dapat nagdraw ko towel. Sige duman sa may... Ano? Sige. Sabing slight lang. Nasabay kay Asugas. Pag-araw ka, luway-luwain mo siya, bako siya pipino. Relax. Ah. Nasabay Sugas. Preno. Sige na. Sulog naman ito. Safety first, guys. Safety first. Lahat lang. Oo. Mapaleft kitang luway-luway, ha? Paano ito? Sige daw. Sige lang, hani. Luway-luway. Diyan na pakilagpas ka na ito. Igwa pa? Motor? Kotse, iling nga daw. Hain. Hain! Labugo ng mata mo. At yan baga. Ay! Sa dayuton kaya. Okay guys, last vlog namin to. Baka tumama kami sa loto. Ayan pa gwapa. Ano na yun? Sumasunod talaga ta. Uto may balot. Umay na pag naman ito sa... Ito ko lang na rin. Wait. Oh, sige na. Nag-aadal man ito. Sige na. Left. Okay.
Oo. Ang preno nga, arog-arog ka lang kan sa preno. Preno nga, di ba? Tapos, luway-luway, balik ka. Ang ano, yan. Oh, good. Oh, ibalik mo, tikti. Ibalik mo dyan. Oh, pag-aram mo pa doon. Okay. Okay? Oh, sige, butas eh. Sige. Butas yung preno. Oh, God. Oh, Okay. good. Oh, balik ka. Oh, pag medyo na-feel mong pantay na gas. Pantay na. Gas. Oh. Guys. Luway. Kasabat. Oh. Pag-arog ka na may kasabat ka, maski day ka magpreno, butasan mo lang sa gas. Okay. Pag-aram mo na mabungo, saka ka magpindot sa preno. Maluwayin lang talaga asin. Sige, diretso. Sige. Hit na gas. Sige. Yay! Naksa. Gilid na dyan, gigilid. Gilidon mo. Okay. Oh, preno. Oh. Uy, yan tutoy! Diba? So yan guys, lilikot tayo. Ayun nga pala si Mayon. Diba? Kitang-kita rito. So yan, lilikot tayo. Ano, okay na? Okay. Ang preno. Oh, may motor. Ay. Sige, di ka mag-focus dyan. Ay. Okay, sige. Ang preno. Mag-ano ka? Oh, balik ka. Luway. Yan. Oh, preno. Balik ka, tikti. Ayun. Sige, Feeling ko professional na ako. Char! Oo. Butasan mo. Magtaram ka kay ano. Butasan mo. Oh, at sige, diretso. Duman sa may kahoy, pirme. Natitiko ko ang video. Nakapokus ako sa'yo mo. Oh, butasan mo. Okay. Preno. Sa preno. Oo, nakapreno. Doonan mo na nga ang luway-luway. Ayan o. Luway-luway nga eh. Luway na pag. Bako ito araw kayo ito luway-luway. Nakamati ko. Tapos. Sige, diretso. So luway-luway na preno. Bako siya supinduton. Paano ito? Siguro ano lang. Oo. May truck sa likod. Wait lang. Ganon. Duman mo na sa medyo. Arga tong preno, di ba? Daing namate. Duman ka sa may puting babae. Iso. Nakaputi. Magtaram na. Ay ni Mama Mary guys. So yan guys, yan na nga pala yung malaking Mama Mary. Luway-luway. Yun na tama na tigdi. Tama na dito. Okay, babalik tayo guys. And then, pipicture tayo dun. Dali na, tarami na. Yan guys, ayan yung Mama Mary na malaki. Hindi ko alam kung saan to. Ayan yung Mama Mary, di ba guys? Tapos ayun naman yung Mayon. Di ba, marami din na mga turista pumupunta dito. Pag napasyal kayo dun, oh. Ayun, yung tatlong yun, oh. Kanina pa nila pinipicturan niya na ay, dahil ko dito. Kaya kasi kakahiya. Pero wala namang masyadong tao. Ayan kasi, tanghali pa lang. Hapon, 3:00. At yan. Marami ditong nag-aaral din. Kanina, marami ako nakasabay. Diba? Nagda-drive. Tapos marami din na nag-aaral dito. Tapos sa likod nila, sa likod ng kotse, may nakalagay na student driver. Tapos, yung nag-aaral yun dyan sa basta may school dito sa leg, hindi ko lang alam kung anong pangalan ng school na for driving. Tapos dito ikot sila, parang yan, kasi maganda dito, mahaba kasi, tsaka malaki yung yung kalsada, di ba? Ayun, mahaba, malaki yung kalsada. So, yan. Yan guys, yung Mama Mary malaki. Kaso against the world, kaya hindi masyadong
wala masyadong tao. Tapos, yung Mayon. 'Di ba? Kaganda. So yan guys, next destination tayo. Ayan, punta tayo ng airport. Hindi, ano ba yung old airport? Bicol International Airport. Ay, yung ngayon, hindi pa ako nakaduman. Hindi pa ako nakakapunta doon ng airport. So, puntahan natin. Habang mayroon pang gas. Kung wala na gas, hindi na tayo makakagala. Sino ba magkain? Pero boring duman. Hindi ko alam. Duman na lang sa Kamalig. Ano ito? Ano na yun na? Ano yun ata? Check mo doon. So yun guys, parang boring ata sa sa airport, kaya sa na lang, Kitanan Hill. Hindi pa kami nakakapunta doon, hindi pa ako nakakapunta doon. Pero ay parang siya dyan sa may sa may baba ng bulkan. Nakita ko kaya picture. Ginugol map ko kasi yung Kitanan Hill. Tapos, di ba may lumalabas na picture? Ayun, nakita ko, baba ng Mayon. So yun guys, nandito na kami sa Daraga. Daraga to, di ba? Na ay maggagasolina muna kami. Dito yan sa Phoenix. Ay, wala yung name. Daraga. Malapit na nga pala kami sa sa Kitanan Hill. Basta yan. Tapos ayun kami dito, yung blue. Malabo. So yun guys, syempre kailangan natin mag-Google Map. At meron nga pala kaming baon. Of course. Wait lang. So yan, meron nga pala kaming baon na pansit canton. Yes, with egg. Yan ang aming baon. So yun guys, nandito na tayo sa Kamalig. At eto. Ay, nawala na naman. Ito, Kitanan Hill yung tamang pronunciation niya. At ito, nawala kasi sa Kitanan Hill poblasyon. Ayan. Ito. Ayan guys, Ayan, Kitanan Hills. Ganda. Kamalig Albay. So, ayan guys. Ito. Ang dami nating mapupuntahan na first time. Syempre kasama ko kayo guys. Sa aking first time. So, yan guys. Ang biyahe from Legazpi to dito Kamalig. Papunta dito sa Kamalig. 1 hour. Kasi umalis kami ng 3:04 doon sa Legazpi. Doon nga sa 3:04 kami umalis doon sa may malaking Mama Mary. Tapos eto 4:05 na. Ayan Sa Rawis yun. Ay Rawis. Sa Rawis yun na na malaking Mama Mary. So yan guys yung daan papunta doon. Ayun kasi ayan, malapit na 2 minutes lang. At hola, nandiyan na tayo. Guys, yung Kitanan. May may yung rides, ano nga tawag dyan? ATV. Ang gala. Kaya sabi ko na, kaya daw yung hindi man siya sa baba ng Mayon. Ano lang, parang bundok, gano'n. Kitanan, ranch. Diba? Please pay as you enter. Ang dami din na mga tourist. Ang ganda. Ayun Mayon. So yan guys, nandito na tayo sa Kitanan Ranch. Tapos yan, yung ATV na bike ka doon. Halong
Tapos ayan yung baba tayo. Ayan o. O, diba? Malawak. Tapos pwede din dito mag-ano nga. Guys, dapat sa bawat lakad natin, meron tayong kasamang photographer. Para meron tayong remembrance, meron tayong picture. Diba? Sayang naman. Ang layo pa naman ito. Ang ganda ng view, ang linis. Pwede tayo dyan tumambling. Yun nga pala guys, oh. Hindi tayo dito makakadaan. Tumbling tayo. Yun guys, na mga ATV na yan, 550 ang rent niyan. So yan. Dapat pagpunta kayo dito, meron kayong pera. Para maranasan nyo din yan. ATV, tapos yan, libot na yan dyan. Hanggang doon. Tapos, ano pang meron dito? So yan guys, dahil nga napakalawak, pwede kayo dito magdala ng tent, ng ano, mag-picnic, ganyan. Ang linis. Maganda dito guys, mag-pic photoshoot. Ayun o, kasi buong buo yung mayon. Cutie. So yan na guys. Kitinan here. Charf. Nag-inaki ang person. Yan. Tapos yan, dito nga pala guys, ang ano dito, oh, ang view. Yan nga pala dyan ang view. Ito, playground to. Para sa mga kids. Ayan. O, diba? Tapos, yan yung view dito. Ang ganda. Kaya guys, pag napadpad talaga kayo dito sa Albay, sagad-sagarin nyo na. Puntahan nyo na lahat ng mga best spot dito. Like sa mga ganito, tapos magpaano kayo, magpa-photoshoot. Yan yung mga kids, mga anak nyo. Ayan guys, after natin dito, ang next destination naman natin ay sa Sumlang Lake. Diba? Sumlang Lake. So, syempre, lake. Pero hindi pa ako nakakapunta doon. Syempre, sagad-sagarin na natin. Nandito na din naman tayo, Kamalig-Albay. So, puntahan na natin lahat ng magagandang spot dito. Para isahan na lang, diba? Let's go! Si Vice! Mga guys, oh! Ayan, namit ko na si Vice sa personal. OMG, it's nice to meet you! So, yan guys. Hanggang dito na lang muna ang aking vlog kasi mahaba na rin naman yon. So, sa next na pupuntahan naman namin, next vlog naman, so yan, abangan nyo yung mga upload ko. So, yan, basta guys, abang-abang lang kayo at syempre, click the notification bell. Tapos, syempre, para lagi kayong ma-notif kung meron akong mga bagong videos. So, syempre, don't forget to like and share my vlog. So, yan, lalong-lalo na ang pinaka-importante, guys. Huwag kayong mag-skip ng ads. So, yan lang po. Bye!